instance is agriculture. We want to grow by 2%. But kulang na kulang ang budget ng DA. So masama ba na hahanapan natin ang budget ng DA? Kaya kung hanapan namin ang budget ng DA, gawin namin lamsam, paghatian namin, pork yun. Pero kung hanapan namin ang pondo ng DA at ilagay namin sa priorities ni Sec Dar mismo na sinabit niya sa akin, katulad halimbawa ng research for example, di ba? Or halimbawa irrigation. Meron siyang priority at saka kung anong klaseng irrigation at saan eh. Di ba? So may mga ganung programa na underfunded. So it's our job to pass the budget. Pero pagka hindi namin ginawa, pag pinasa namin as submitted by Malacanang, walang pork, very good kayo. Pero hindi ganun kaganda yung budget. Pagka ginalaw naman namin, gumanda yung budget, pero ang hilig nyo naman sa pork, di ba? Parang dami if you do, dami if you don't. That's oversimplifying a complicated legislation like the budget.